Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga Muslim, may pos sa bulan na Ramadan na miyaka bagar su parataya miyaka piya su parangay miya dalamrak su takwa agyuti mala inisina na direktano Ramadan sa kaya pamwasa mga pakaisinan kasumbago tetanggisa itaman minisina na dun o Ramadan. Imanto na ayam ganta sa usayan nagyang kota may pantag sa takwa kakagyagito imalapyang sa naratano Ramadan. Ilan yung man sa takwa sa kayalin yan sa Quran na kanaba si ibu inipaliugat sa geng kaya umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay punan kumiyangaw na mga umat. So Allah nagpicture yan sa Quran. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Ayamanan yan na sabnar piyangin sa namirkan sabnar piyangin sa nami kusirano to abigan sa kitab sa mga Yahudi o sa mga Nasrani agus kano mana sa umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam anittaqullah sukikal kan sikullaw ta'ala. Samanan na miyatangkat sa ginautanong agyang kanan at takwa nagyanan imala antap o Muslim si kukawiyag bigyan wanda manaya ikadalmian pantag sa kaumani o sabot tano may pantag si sagyang kanatakwa na ilayin tano so kaya sabot taon o mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam niya kaysa na so Umar bin Al-Khattab na inisa niyan so isa ko sahaba si Ubay bin Ka'ab sa inisa yan no tigyan na antunay katawin ka sa takwa sa ilentan agyang kaya sumbag o Ka'ab Ubay bin Ka'ab ay Peter yan na ay tigyan na takwa na lagid o kaukit sa lalan agyang ko talalan na tanto amadakla kesadangan rakaon gumadakla surukon radamon asiko kapagukit kaon na pagilayin ka aginawang ka na penguan ka sa mga nganin akisadang sisagyang ko ta mga surok agyang ko ta mga radang kaan mapia ka pakawkit kaon ang pagilayin ko ng gilan ka, ibir ka kasuruki. Sisagyang ko to lala. Sagyo to kinirupaan o Ubay bin Ka'ab o Petero na takwa. Mana, sisagyang kaya kawiyaw biyag tanong sisagyang kaya dunia, nalagid tanong lalakaw sa lalan, dinundua-dua na ad na mga surukon na guad na kasambiran na tanong. Ang iyang ko takapan ng gilay tanong, sa direktano kasurukin o direktano karadami na giyutoy peteroon at takwa mana so ditano kapkedusa na ditano kapkesubuka o mga ipkararang ito Allah. O yan ito mga Muslim na ayatan man pamakinagin so Ali bin Abi Talib radiyallahu an sa kinirupaan niya si Kupteroon at takwa
So Ali bin Abi Talib radiyallahu an na inirupa niyan so takwa sa aya kabasan niyan na paganay ron na al-amalu bit-tanzil mana so kinggulalanan kanggal baka si nito mana so Quran. Ikadua na al-khawfu min al-jalil so kikalakan si ko Allah. Ikatlo na al-qana'atu bil qalil so kapangin sukor si kung may ito ipriskir ka daw tala. Na ikapat na al-isti'dadu li yawmir rahil so kapag yesai kapreparadwi si ko alungan na mo mana so masa kang ganati si sagyan ka dunya akatugalin tanong si sa alungan na mo patpangkat agyang kanan akinirupanon o Ali bin Abi Talib karramallahu wajha au pamakabatan ng pangdagdaa na tanto akadadalman sa malaamana sa kiyaw saya si Buktero na takwa. Sukman so Umar bin Abdul Aziz minitong sa ikalima Khalifa o Rasul sallallahu alaihi wasallam na tanto man bumasagugod akyab kay niyan sa usayano takwa sa tigi na dudwa pangkat maanaw takwa maana so ittiba'i ma'amar Allah so kaunuti ko ini sugo lahu ta'ala wajtinabi ma naha anhu wa zajar na gusto kakibagakan ko ini sapar wallahu ta'ala miya ka labulbul tanudan ingulalan so ini sugo lahu ta'ala ibaga so ini sapar wallahu ta'ala gyuti mana takwa kagyuti kakalidasi korarang itulahu ta'ala oriano itong mga Muslim na ipangkat tanong sa usayan tanong sa upang makapagileta no sa mga simba aknaba subuso kapusa kaso lagi do sambayang usukab gay sa zakat agusukap may haji na ketong tanong takwa na padapan sa waman na ipsina na diyan si ko waman na padapan sa antap o Muslim sa kakuhaan niya nun sa giyang ng mga simba. Naman, pa makapagileta ng susambayang na ayakaba sa Allah na tigina inna salata tanha anil fakhsha wal munkar. Susambayang, mata na susambayang, nakisa pa riyan, supya kasi singay ang sumarata. So, giti maana, takwa, pamamisa par ka sa ginawang ka, supya kasi singay ang sumarata. Ilayin tanong so kabgay sa zakat na ayakaba sa Allah na tigyan khud min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha suguan kunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tigwala akwa ka kung mga tamukiran sa zakat apakasuti kiran na upaka limpyo ko nangairan. So, upang makapandalan-dalaman na gito, ipanaman takwa. Agyang ko takakasuti o nga nagugag limpi o ginawa. Laging mamugap na haji na madakal so di maluto sa mga barandiya sisagyang kayakuan na dunya. Lagi doon panganangkan mga igagama pag-usar na ka, sa kapleleb ka, busisi sa Makkah. Ugay, na yakatu wallahu ta'ala natigin na fatazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Plutukan matigyan na aya pitamanan, mata na pitamanan na mapialuto na so takwa. Yinan ikalay kipantag mga Muslim agyang nga di tanong di pagusay. Samanan na ayatanok manilain o anto na ikibgir tanong agyang ka na natakwa si ukawiyag tanong amay ka madalam rak tanong. Taupikan tanong lung tala sa paman na ibigay niya rak tanong agyang natakwa.
Kaganayron, na kabaloy au kita sa kapakaliutan na kaptebalatan si kung mga awida akal tanong. Malagi do awida akal tarambisa, anta ka awida akal pamilya, anta ka awida akal si kapagingat, awida akal si kawiyagan, na palad na ng kabulungan o takwa. Ay akabasa Allah sa surat Talaq. At iyan, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Ay manan yan, natigullah sa tao ay kalkiyan sa Allah na ipambalulong ta'ala sa ukita. Milyon yan, wawida kalyan. O na misulbir, mitubalian si wawida kalyan. Bubugan mo Allah ta'ala sa riski sa diniyan mapipikir. Wanda miya ka po na guntunay kalayan. Gitu. Gina ni kalay kipantag, gyan ka na ng takwa sa bali niya tanong sa ukita sa kilyo tanong si Kwawida tanong na gukakabginyan tanong si sa riski. Alaman, igirawan nagyan ko ta manusya napipikir niyan at napakaw mo na risk. Nasabab, kung yung kaadno takwa, nagyan ko ta pipikir niya na riski na piutululo dala na danyan makuha. Lagi do pa mawad na mapikir yan na kalaban yan, si Obama na niyan di kakawiyagan, niyan di kandagang, niyan di kapamantyari. Na palad ka makatukaw, nagyang utak kakuan yan, na kaya sabab ko pa man na hikmah Allah ta'ala, di ka adno takwa si sagyang utak Muslim, na da makataros. Dan yan makuha, gyang utak pa man na riski kabaya. Sabab man, kung ka adno no takwa, na apya gyang utak din yan mapipikir, uban yang kakuha riski, na bongden kaulo. Sa di pa man na di sabab akap kakuha niya. Diyan mo takaba sa Allah Ta'ala, yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kenapa niya mapipikir? Na, buwan niya kung masiriski, sa di niya mapipikir, wanda pa kapoon, na buwan pirekalaya. O rin ito mga Muslim, na sutakwa, ipakada kudusa, ang pagpakauman ko balas. Ay akabasa Allah Ta'ala sa Quran at tigyan na وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا. Sa taway kalkiyan sa Allah Ta'ala, napakadaan ng Allah Ta'ala sa mga dusa niya. Nagpakalano ng Allah Ta'ala sa balas. Tanto mamaya makikinanglan. Mapag-inom. Agyang kaya takuan. Naman ay kadalmian raktanong sabab sa agyang kaya pangakukuwaon ang mga kamapian pantagraktanong. Pero nulong tala, hays ka mamimaratea, ya ayyuhalladhina amanu, ittaqullah wa aminu yu'tikum kiflayni min rahmatih wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Ganang tama na niyan. Kahit tigyan na miya maratea, tigwala, na kalak niya sulaw tala, na uparatea niya. O pama, kay kalak yun na uparatea niyo, na bugang gano'n niyan sa takap, kulimu yan. Nabasa sa timanalimu, katakap. Ay mga niya pa kulimu yan. Naguaya po na mapiyaon, na bugang kaniyan sa sindaw, وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ. Magang kanon yan sa sindaw at kinunon niyo si kukaplalakaw niyo. Diyan man na nakawiyang yugtan sa dunia, nakakalakaw. Sa andaman na yan, kiraw tanong si kualungan mo. Na ayakapusan mga Muslim, kibgayar ko tanong takwa, na so kakabalwitan sasalaan na ulabi malay pangkatan
nagudar pa si kulautan. Si kuketeruan yan sa tigyan na, Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Amana utuna, igwallah ay mga manusia na inadnakan sa kanwa mamagubabay, gubiyaliakan sa kanwa pitikaluksan, agu pinasyon ka kanong mga kikilalay. Oriano to? Tingin na, inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mataan na tigyan ay labir kano asasalaan na gumala idaradat mala ipangkatan si Kullahu Ta'ala na so labir kano mala takwa. So labir kano mala ipananggila si Allah. So labir kano mala ikalak si Kullahu Ta'ala. Si Kullahu numana takwa amya pag-usay tanong. Nagyang kanan paraman na miyababidpan o kiyaturo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tingin na la fadla li Arabiyin ala ajami wala li abyadin ala aswad illa bittaqwa. Da milalabi o Arab si Kuknaba-Arab buda milalabi umaputi si kumaitam inuntabu su taqwa. Sa ayabalwin tanong, kulim po sa nagyang kaiyaw ko man na usayan tanong na pakaibarat sa tutul. Adun ko na murit, amiyatid na niya lipaganat sa ilmo, na daniyan sa butang tunay pero na takwa. Sa sumiyong ko mga padingan, kadito nilubas o paman na ustad isaw na Sheikh Amakaw Sayro, aw man na kasabutin yan si kutakwa. Pakaganda, sumiyon si isang yung kuta, isa imad na miyuman yan na Sheikh, na ini niya kikilalaw, Peter yan na upang makakaparura ka na pangdaw na karaang ng tuniptero na takwa. Tigag yung ta Sheikh, adad na ba ng kuhan, mapiyag yung nananaw pa manakuan na angin ka, ugaid na sa diyar ka pang ipangandaon na dahil na kan sa katigin na magan sa upaman na may ito agad ba? Ako pa makapas paon na naguha ka bupundo. Natingan mo tamang da tabangan akong lutala sa upaman na nanakuan. Imagay nga rak nagalibak. Tinginan ito na agalibak. Natigin. Gibo pa man na ad nagatas at tatagong sa malaladir na isampay nga sa giyang ka na naingad at tumundog siya na yakatagon na tanoy kaad na siya kung pa makuha na lagi do mimbaloy mambustada kan na biyaluyak na upaman na pamagana ka sa pamagayan umanggawi awa man na gatas natigyan ang nabak na nanikagaga na diyag yung tasekan na puning kay manto. Ipagumanak ng natigyan na pagkinunutan na sa pakailay na arkaw, titwa ito pagwitan ko. Agu ino, da kisibu sa giyang kutagata, so pamasiko pa man nakapagwitan ko sa giyang tasek. Paganda, mininggulalan yan ito. Minisampay niya sa tasek, tapos miyang balingan sa giyang kuta seka pa man. Paganda niya. Tingin na Sheikh, pasada kan sunib kay ngaram na galbo. Tigin na mapya. Sa tigin sa data kung kapuun. Anay pag-isilakar ka. Gitigin ang utak, yasong ka sa mutaseka, kaya witangon sa mutagatas. Anda kami yung kitalala. Natigin na siya, kagirong ka tanong, ayak natigin mailay, nagyang utawi dan ang nagatas. Hindi niyang gisibo. Makapanananggila ako. Tigin pa man, dad na, dangatigin may nang kaadnaw pa man akuan. Tindero, mala at anto pa man, maraya kakakrilew. Tigin na dagod mailay. Dangatigin man sagad, iso pa man na lantay. Isaw na sumala pa diyan. Sumakuan, tanto madaklo pa man sinibgin yan akuan. Tigyan mo ta, murita, tigin na dad na bang sa mailay, kaya tigin na mailay ako ng tagatas. Tigyan mo ta siya ka, kaya tigyan mo may sampay ka sa tigyan mo ta siya. Dagamay nang ka, anamiya ka, mapiyay para sa rupa maagardin, pamana sapadan,
Adi po pakaranggayan, sisagyang ko tao pamanakuan, darpaging ko tasek. Tiginagakan na namay nang ka. Kagyang mo takabasa ko kasi, ikaw pa makadawidan ako nagatas, na nagpapakalang na siya gadanak na mapag-istorya ko ka. Tiginagyan mo tayo ang isa ng araw na ako, inibigay ng araw na galabak. Oriano to, na miya kasi nga agyan mo tasek, sa tigyan na, hey, kamudan, malay sambatan si Kwil mo, dahil na ba nga rakang paganadan? Wala pa da, paman na sumuan ka na sungon din, din no pa maangin, din kinanglan, o ba karakan ng paganan, kinangay no? Ida ko nga mapang daw, tigyan na, so paganag na ka, nagyan ka na, napitero ka. Ay, maana niyan, naayap karo na takwa, nagyang ko daw, paman na, kay nang kaangkasi ko, amal ka, mapiyasa, din niyang kisibo, din niyang kapkaudod, din niyang kapkabaradada, din niyang kapkailang, sa pamana di makan gulalan, si ko mga kapkabarayat kasi ko dunia, kapkailayang asaya, kapkailayang aruo, kapkaurarigar kau dunia, sa pamana din ka kito kau, na napakailangan sa malaka mapya. Agito, pamana daabang ka, sanggila, si ko pamana rarangit ulaw tala. Sa isagir nga nakiyan ka nung saging na mga katiro ka, na madadala mo ka sa takwa, katito ka masangkila, si ko pa man akinirupa na ka, saging nga katiro ka, sa danda bang arakang paganadun, katito madadala mo ka sa takwa. Sa dito pang kasabot na giyang kuta mangda, amurit, unto na itero na takwa, sa giyang kuta, initap mo na giyang kuta sheikh, na dito si mana, utero na takwa. O yan ito mga Muslim, panintano si Kullaw Tala, siya butano, so pero na takwa sa lagi da kaya sa butaw nagyang gutamurit, nagumakalarktano, agyang kanan na pero na takwa, nagumibgay niya narktano sulang no pahala, mi alwitano, si kukawiyawiyag tano si sagyang kaya dunia, kasabapan sa kabalwitan tito, ang mga Muslim, pakadaya si sagyang kaya dunia nagusampay sa alungan ng Mauri sa pakasuldan ng lautala si Kusurgayan sa Cebu Pasintaman sa Silam na Kanskano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.